Yan, Miguel Love shout out. Yan, Miguel Love shout out. Yan, magandang gabi sa one viewers natin. Yan, Miguel Love shout out. Yan, magandang gabi sa one viewers natin. Yan. Gallery PSP, Miguel Love shout out. Thank you for coming, Gallery PSP. Gallery PSP, Miguel Love shout out. Thank you for coming, Gallery PSP. Gallery PSP, Miguel Love shout out. Ayan, Bernadette, Palacio Mix TV, Miguel Love shout out. Salamat sa pagdalaw sa aking live. Maraming salamat sa pag-thumbs up. Thank you so much. Ma'am Kripa, Miguel Love shout out, Ma'am Kripa. Thank you, thank you. Okay, Ma'am Kripa, I'm here ako. Mag-clear history muna ako. Okay. Ma'am Kripa, I'm here na ako sa bahay mo, Ma'am Kripa. Okay. Ma'am Kripa, playing ako 5 days ago. 6 minutes and 18 seconds. Ma'am Kripa, playing ka na. Yan. Thank you so much, Ma'am Kripa. Thank you for coming. Yan, shout out, 7 million in the house. You're welcome, Ma'am Kripa. You're welcome. Ocean Blue. Ayan, Ocean Blue. Miguel Love shout out. Thank you for coming, Ocean Blue. Okay, I give you moderator, Ocean Blue. Oh, ay hindi pala ito pang ano ko. Hindi pala ito ang pang lang ano ko. Wait lang ha, mag-change account lang tayo guys para tayo makapag-jacket. Hindi pala ito yung pang-jacket natin. Ma'am Kripa, still playing, Ma'am Kripa. Hi there, Miguel Love shout out. Si Moko Goya, ano ba to? Moko Goyal, 94. Ayan, shouty sa'yo. Add moderator. Okay. Like 4. Thank you so much, Hyder. Thank you so much. Okay. Hyder, okay. I will pin. Ma'am Kripa, still playing, Ma'am Kripa. Thank you so much, Ma'am Kripa. Thank you for full support of my live. Thank you so much. Ayan, Miguel Love shout out. 18 million is na nasa bahay natin. Maraming salamat. Good evening, good evening. Still playing ka, Ma'am Kripa. Malapit na namang umulan dito. Ayan, thank you so much for pin. You're welcome, Hyder. Vincent, Rabaya, hello. Miguel Love shout out, Vincent. Thank you for coming, Vincent. Okay. Shout out sa iyo, Vincent. Taga saan si Vincent?
Ayan, kung may main channel ka, Vincent, pababa na lang. Mokugoyal, Mokugoyal. Yan ba? Yan ba pangalan ng channel mo, sis? Mokugoyal. Nabubulol. Ah, lalaki pala, sorry. It's a boy pala. Sorry, sorry. Okay, Mokugoyal, I'm here in your house. Ah, hindi pa pala. Wait lang. Okay. I will next to your, play your video, Mokugoyal. Thank you, thank you. Okay, Ma'am Kripa, still playing, Ma'am Kripa. Ate Mirna, mega love shout out Ate Mirna. Salamat po Ate Mirna. Hindi ako sa live mo. Gabi ka pa ata nung nag-live kanina. Tulog pa ako Ate Mirna. Naglaway-laway pa. Ayan. Kasi yan. Binidyo ko yan kanina pa, maliwanag pa, Vincent. Kaya maliwanag pa yan. Okay, Ma'am Kripa. Malapit na mag-dance si Ma'am Kripa. Naaantok na tuloy ako. Nahihigab na tuloy ako. Okay, Ma'am Kripa, done watching to your video, Ma'am Kripa. Thank you so much, Ma'am Kripa. Okay, tawag dito. Mokugoyal 94, I'm here in your house. Thank you, Lord. Nadidighay tayo. Ibig sabihin, Mokugoyal, I'm here in your house. Visit my house. Okay, I'm here in your house na, Goyal. Okay. Okay, playing your video. Oh my goodness. 1 year ago? Eunice TV, make a love shout out. Okay, I'm here in your house playing your video, Goya. I'm Moko Goyal. I'm here in your house. Lee Songson TV, make a love shout out. Lee Songson TV. Ayan, shouty sa'yo, Lee Songson TV. Thank you so much. Thank you for coming. Okay, Moko Goyal. Moko Goyal. I give you 1 banana. Okay, my friend? Thank you for coming, ha? Thank you so much. Thank you very much. Okay, si Inko, ano ba to? Inko, Farm Vlog. Sino ba to si Inko? Ma'am Astrid, big love shout out, Ma'am Astrid. Okay, bigyan natin ng jacket ito si Inko. Wait lang ha, Inko, wait lang. No need to thanks. Okay. Okay. Hindi pala kailangan. Okay. I give you moderator, Inko, Farm Vlog. Ayan, may jacket ka na. Thumbs up done. Okay. Okay, done watching, Mokugoyal. Thank you so much. Okay, Ma'am Astrid, dito na ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Okay. Ayan, next kita dito, Inko ha, next kita dito. Dito muna ako kay Ma'am Astrid. Astrid Maglente. Ayan, di ako nakaabot sa premiere ni Ma'am Astrid kanina, kaya magre-replay na lang ako. Dito ako sa premiere mo kanina, Ma'am Astrid. Ayan, Meet Santa Claus. Ayan, playing ka na, Ma'am Astrid. Sis Laika, may love shout out. Laila pala, sorry. Laila. Tama ba? Leila.
Leila pala, kain host. Maraming salamat, Ma'am Astrid. Turkey din, Silam. Okay. Thank you for coming, Leila. Thank you very much. 12 thumbs up yata yun. Ma'am Susan, good evening. May love shout out, Ma'am Susan. Thank you for coming, Ma'am Susan. John Sanico, good evening po, Sir John. Okay, Moko Goyal. Moko Goyal, thank you so much. Ma'am Kripa, thank you. Alaskan 76, ayan, hello. Mega love shout po. Ayan, mega love shout out din sa iyo. Alaskan 76. Okay, pin natin si Sir John Sanico. Ayan, bahala na kayo guys sa ating nakapin. Sa mga hindi pa dyan dikit kay Sir John, dikitan natin si Sir John. Yan, thank you so much. Goyal, Moko Goyal, thank you. Still playing ka, Ma'am Astrid. Ayan, good evening sis Leila from Sir John. You're welcome, Sir John. Salamat din po sa support. Maraming salamat. Ayan, salamat sa mga nag-thumbs up, guys. Thank you so much. Good evening, sis Mukol. Ayan, sis Mukol, sabi ni Leila. Ate Myrna, next po kita dito, Ate Myrna. Ayan, Mama Astrid, dan ako dito, Mama Astrid, sa iyong premiere kanina, Mama Astrid. Ayan, balikan kita, Mama Astrid, ha. Ayan, nag-heart-heart na lang ako dito, Mama Astrid. Ayan na, naantok na yata ako, Inko. Ayan. Sila na muna. Salamat, Ate Myrna. Okay, unahin ko muna si Inko, saka ko si Ate Myrna. Ate Myrna, pupuntahan kita, Ate Myrna. Okay, Inko, dito ako sa iyo, Inko. Jen Bartolome, may galap shout out, Sisi. Thank you for coming, Sisi. Yan, good evening din sa iyo, Sis Jen Bartolome. Yan, next ko kayo guys ha, kasi mawawalan ako ng monitoring, kaya isa lang cellphone pinampi-play ko. Dahil pag kasi naka-screencast ka, kailangan meron ka talagang monitoring, di po pwedeng wala. Dahil di mo makikita yung mga pumapasok pag wala kang monitoring, di kagaya nung naka-diary ka na lumalabas yung mga comment. Pag kasi naka-ano ka, hindi mo makikita. Ayan, dito na ako dito na ako sa iyo, Inko. Okay, playing ka dito, Inko, sa yung 3 minutes and 30 seconds. Ayan, replace old video, outdoor box to new box, and rewiring again. Ayan, Inko, playing ka na ha. You're welcome, Inko. Ayan, +1 banana ka, Inko, after ng video mo ha. Sis Jen, maraming salamat. Ayan. Next ko kayo dito guys ha. Kasi ang pang-play natin na isa lang. Dahil yung isa nating cellphone is monitoring, yung isa dala ng aking Labidabs. Ay, muti pa may Labidabs. Sana all may Labidabs, di ba? Walang anuman, Inko vlog. Walang anuman. Welcome. Salamat din sa pagsilip mo rin sa aking live. Thank you. Thank you, Ate Myrna. Pasensya ka na talaga, parang nag-live ka kanina, gabi pa, hindi talaga ako makaabot kasi kasarapan ng tulog. Ayan. Kaya, pasensya natin. Ma'am Kripa, thank you so much, Ma'am Kripa. Done to your video na, Ma'am Kripa. Manay Myrna, nandiyan ba si Manay Myrna? Ma'am Astrid, thank you so much, Ma'am Astrid.
Still playing ka, ano, Inko vlog. Still playing, sis. Okay, shout it. 28 million in the house natin. Shout out. Just Cooking. Mag-love shout out si Kuya Just Cooking. Good evening. Okay lang ba yung audio ko, guys? Nakaano kasi ko naka-wireless, naka-wireless microphone tayo ba yung ano. Okay lang ba yung audio ko, guys? Sino ba yung mga kasagot diyan? Pa-comment naman. Hindi ba masakit sa tenga? Okay naman, te. Okay. Ayan. Next kita, Jess, ha. Puntahan ko yung bahay mo, Jess. Kasi isa lang ang pang-play ko ngayon, Jess, dahil yung isa, ginawa ko monitoring at naka-screen cast tayo. Hindi na tayo pwedeng walang monitoring. Kaya isa lang ang ating pang-play. Miss Jen, Dan Connect, may bakas. Ayan. Okay naman, ho. Salamat, Sir John Sanico. Ayan, Sir Jen Bartolome, pakibalikan si Inko from Vlog. Ayan. Pakibalikan, Sir Jen, Sis Jen. Salamat. Next kita, Sir John. Ayan, guys, sa mga hindi pa dikit yan sa ating nakapin, malinaw, te, okay, ng boses mo dyan. Salamat, Jazz. Malayo sa akin yung cellphone ko na naka-live, kaya naka-wireless ako microphone. Malayo sa akin, ayun, sa dulo. Kasi may ginagawa ko, Jazz, marami ko trabaho, kaya habang gumagawa ko, ayan. Ayan, dan watching ako, Inko vlog, dito na ako sa bahay, dan ako sa'yo, +1 banana ka, sis. Ayan, mag-iwan ako ng bakas dito, sisi ha, ninja ko tong gamit ko dito, sisi ha. Salamat, Inko, ayan, balikan sabi ni, tambay ko to, saglit hugas plato, saglit. Sige lang, Jazz, salamat, sisi Kuya Jazz, puntahan ko na lang bahay mo. Okay, Sir John. Ayan, sa mga hindi pa nakadikit diyan kay Sir John. Ayan, dikitan natin siya. Sis Jen Bartolome, dito ako sa iyong bahay, Sis Jen Bartolome. Sis Jen, dito na ako sa iyong bahay. Okay. Ayan, playing, dito muna ako sa, Sis Jen, teka, wait lang. Dito ako sa 6 days ago. Sis Jen Bartolome, playing ka na ha, Sis Jen. Sa Sunset, ayan, Country and Beach, Santa Ana, Cagayan, Philippines. Playing ka na, Sis Jen Bartolome. Ayan. Sa mga hindi pa dikit diyan sa ating nakapin, guys. Ayan, dikitan natin si Sir John. Sir John, maraming salamat po. Next ko po kayo mamaya, Sir John, ha. Lahat po kayo, bibisitahin natin. Jagdis, big love shout out, Jagdis. Good evening din sa iyo. Good evening, host. At good evening din kay Jagdis. Mama Astrid, salamat. Balikan ko mamaya ang bahay mo, Mama Astrid. Pag medyo umupa-upa konti, balik ako sa bahay mo, Mama Astrid. Ayan, ngayon lang ako nakapag-focus na Ayan, habang may ginagawa yung kamay ko, nagla-live tayo. Kasi pag nag-play naman tayo, naka-stay lang naman. O, di ba? Nakakatrabaho tayo, nakakapag-live pa. Kaya isang kagandahan nung may screencast na yan, malaking bagay eh. Hello, Namaste from Jagdes. Namaste, Jagdes. Thank you very much. Just Cooking, Dandikit, may bakas from, Inko. Yan. Babalikan ka niya ni Sisi Kuya Just Cooking, naghugas lang ng plato. Naghugas siya ng kaplatuhan. Ma'am Sachi Diary, may love shout out. 18 like. Thank you so much, Jagdis, ha. Thank you. Ayan, sa mga hindi pa guys nakapag-tamsak sa ating live, pasuyo naman, palambing naman si host, tamsakan natin live ni host para naman masaya. Ang saya. Ang saya.
Sa mga hindi pa dyan nakakapag-thumbs-up, please naman. Ayan. Salamat ng marami. Ma'am Diary. Thank you, Ma'am Diary. Thank you so much. Okay, still playing ka, sis Jen Bartolome. Thank you, thank you, thank you. Ate Mirna, bala na ako, Ate Mirna, pumunta sa bahay mo, ate, ha. Puntahan ko na lang yung bahay mo, te, pag medyo umupa-upa ang ating pang-play. Maya-maya yan, mauubos ko na rin yan ipi-play. Kaya mabibisita ko na yung mga hindi ko pa nabibisita. Salamat, Ate Mirna. Thank you po. Dan dikit, ko, ayan. Jen Bartolome, still playing ka, sis Jen? Still playing ka pa din? Ma'am Sachi, salamat, Ma'am Sachi. Next kita dyan mamaya, Ma'am Sachi. Boy, tikalon, tamsak, harang. Maraming salamat, Sir Boy. Ayan, Jagdish watching your video. Ayan, Jagdish. Salamat, sis. You're welcome, Sir Boy. Salamat, Sir Boy Tikalon, sa pagdalaw. Thank you, thank you. Yan, 27 million in the house. Maraming salamat. Ikot-ikot lang, madam. Maraming salamat po, Sir Boy. Okay lang yan, madam. Salamat, salamat. Salamat, Sir Boy, ha. Thank you. Sana all daming tao. Ayan. Lumabas na ako sa live mo kanina, Sir Boy, kasi ang dami din naka-live. Naka-live si Ed Bons, naka-live si KTV, naka-live si Loving Sky, Agoy. Kaya, tama yung sinabi ni Sir Boy, ikot-ikot lang talaga. Ayan, done watching ako dito, sis Jen Bartolome, ha? Ay, puso. Ayan, done watching, sis Jen. Okay. Mag-comment lang ako. Okay. Next natin. Sino ba yung ini-next natin? Ma'am Diary. Dito ako sa bahay mo, Ma'am Diary. Ma'am Sachi Diary, dito ako sa iyong bahay. Ayan mo. Tawag dito. Okay, wait lang, Ma'am Diary, ha. Nandito na ako sa bahay mo, ha. Ayan, take a wait lang. Sisikoy Summer Mix. Miguel love shout out, Sisikoy. Salamat, Sisikoy. Ayan, Ma'am Diary, playing ako dito sa 6 minutes mo. Ayan. Playing ka na, Ma'am Diary. Ayan, naka-play ka na. Good evening, sabi ni Sisikoy Summer Mix. Sisikoy, salamat. Bahala na ako, Sisikoy, gumala ay umikot sa bahay ninyo ni Ate Mirna Grande. Salamat, Sisikoy, ha. Inuna ko lang yung mga dumadaan lang kasi hindi sila nagtatagal dyan. Sis Jazz, thank you so much. Ayan, si Summer Mix, sabi ni Ate Mirna. Ma'am Diary, still playing ka, Ma'am Diary, ha? Okay lang, Sisikoy, no worries. Basta pupuntahan ko yung bahay ninyo ni Ate Mirna. Hindi ako matutulog, Sisikoy, na hindi ako makapunta sa bahay ninyo ni Ate Mirna. Dami ko na nga utang sa inyo na yung mga live ko nung mga nakaraan. Kahapon, maghapon din ako nag-live. Wala akong nabisita dahil marami kong problema kahapon, Sisikoy Summer Mix. Para akong tanga. Ang dami kong problema inayos kahapon. Maghapon kaya yung live ko, iniwan-iwan ko lang dito sa bahay, eh. Tapos ang layo-layo nang nararating ko, nakakarating ako sa isang bayan. Nako. Nasa kabilang bayan ako kahapon yung live ko, nakaiwan lang dito. Nagbilin lang ako kay Loving Sky kahapon. Si Sikoy Gemini, sabi ko, si Sikoy Loving Sky, punta mo nga yung live ko, paki-comment, sabihin mo, wala ako sa bahay. Nakakaloka. O, di ba? Kasi nanginayang naman ako end kahapon kasi ka-i-start ko pa lang nung may tumawag sa akin, tumawag yung kapatid ko, eh. Kaumpisa ko pa lang, kaya hindi ko naman ma-end, iniwan ko na lang. Eh, walang tao dito, sinara ko lang yung bahay, o, di ba?
nakapag-live ka na, nakatulong ka pa. Tapos kagabi na naman, di rin ako nakapag-entertain ng masyado ng tao dahil nagpunta kami dinala sa emergency yung hipag ko. Yun, nandun na naman ako kagabi sa emergency kagabi. O, nag-live na naman yung aking channel kagabi na mag-isa. Naku, mambikula na baka buhatin bahay mo. Nako, si Kuya Gemini, para akong ano kahapon. Ikot din ikot doon. Tapos, maya-maya, may tumawag na naman. Kagabi, nag-live na naman nga ako. Iniwan ko na naman. Kala-live ko pa lang, tumawag na naman yung pamangkin ko. Nasa emergency sila. Layas na naman ako. Iniwan ko yung live ko kagabi. Pero saglit lang kami kagabi, kaya nakabalik naman kami kaagad. Yung kahapon, talagang mula nung umalis ako, nakabalik ako 12 ng mahigit, kaya inabot ng 5 hours ang live ko kahapon. O, di ba? Ala naman bumuhat sa bahay ko si Kuya Gemini. Ala naman. Yung live ko, buti na lang, hindi na lobat yung cellphone ko kahapon. Kagabi, nalobat kagabi pala, nakatulugan ko naman yung live ko kagabi kaya nawala ko si Kuya Summer Mix. Nung dumating kami galing emergency, nag-play ako. Maya-maya, grabe na talaga yung antok ko. Nabitawan ko na yung isang cellphone ko pinampi-play ko. Di ko alam kung sino yung last play ko kagabi. Nagising ako, yung cellphone, yung live ko, ikot-ikot na tiningnan ko, patay na pala yung cellphone ko naka-live. Agoy! Sa sobrang pagod ko kahapon, maghapon akong parang tanga na umaayos na problema ng may problema. Ma'am China. Nag-love shout out Ma'am China. 'Di ba si Sikoy, ang saya-saya. Yung hindi mo naman problema, pinoproblema mo. Nako, nakakaloka. Hindi, syempre kasi mga kapatid ko kasi si Sikoy yung may mga problema, hindi naman natin maiwasan 'yon. Ayan, Archeta, nag-love shout out. Good evening po dito. Ayan, si Princess Reyes. Ayan, ganun din ako si Sikoy. O, di ba, si Sikoy Summer Mix? Talagang hindi mo maiiwasan, lalo pagka mga kadugo mo. Princess Reyes, thank you so much, Sisi. Wala ka po sa akin, Ma'am Bicolana. Tinulugan ko, live ko, tapos naka-play ang video, tumatalo na. Nako. Ayan, Ma'am Sachi Diary, done watching ako, Ma'am Sachi. Ma'am Sachi Diary, done watching. Ayan, Just Cooking. Dito na ako sa iyo, si Sikoy Just Cooking. My goodness. Kaya ngayon lang ako may pagkakataon. Habang nagtatabas ako si Sikoy ng mga gamit ko sa aking tahi. Ayan, nagpi-play ako. Tapos, naglagay lang ako ng mic na wireless para tayo ay makapag-trabaho. Kasi malayo sa akin yung cellphone kong naka-play, malayo sa akin. Dun, ayun, sa dulo. Kaya malakas dahil ko, ayan. Sis Just Cooking, dito ako sa bahay mo, Sis Just Cooking. Nasa ads ka pa, Just. Princess, salamat Princess. Sir DM, mag-love shout out. Ayun, live ko, hinayaan ko, may mumu doon. Ba't iniwan mo si Kuya Gemini? Nandun nga ako sa iyo kanina, walang tao. Tapos nagpunta ako kay Sis Pelin, nandun ka pala, agoy. Sis Gemini. Ayan, aalis din ako si Sikoy, mga 8:30 mag-exit ako sa live mo. Okay lang si Sikoy, no worries. Ganun talaga. Good evening po. Good evening, Sir DM. Maraming salamat, Sir DM. Okay lang si Sikoy Summer Mix. Naiintindihan natin yan. Ma'am Astrid, salamat. Just Cooking, still playing ka sa iyong ads. Nasa ads ka pa rin. Sir DM, maraming salamat po. Ma'am Astrid, basta babalik ako mamaya sa bahay mo, Ma'am Astrid. Go ka lang si Sikoy Summer Mix, ha? Huwag mo intindihin live natin. Andyan lang yan. Pag meron tayong mga importanteng lakad, unahin natin yon. Kasi katulad ko kahapon, o di ba? O kaya talagang sobrang pagdating ko kahapon dito, pagod na pagod ako. Para ako lalagnatin, sobrang init. Ayan. Sige, Sisikoy, ingat ikaw, ha? Unang-una, gabi na, mamaya ma-rape ka. Sige ka. Sisikoy Summer Mix. Mamaya ma-rape ka. Patay tayo dyan. Sir DM, salamat Sir DM.
Ingatan ang puri natin si Sikoy Summer Mix. Si Sikoy, ingatan ang puri natin. Lalo't laspag na, ingatan. Si Sikoy Gemini, salamat ah. Balikan mo na si Sikoy yung live mo si Sikoy. Okay lang ako, si Sikoy Gemini. Kasi ikaw nag-iipon ka pa ng watch hour, eh ako nag-iipon ng revenue. Ako nag-iipon na lang ng revenue, okay lang yon. O, tsaka may mga bisita naman tayo, kaya okay lang naman. Jazz, naka-play ka na dyan sa iyong hipon. Ay, kasarap naman ito. Ayan, 6 days ago, Jazz. Playing ka na. Sir Alex, mega love shout out. Malaki revenue mo. Now, si Sikoy, viral man ikaw. Naku, si Sikoy Summer Mix. Alam mo ba na, ano tawag dito? Tinitingnan ko yung mga viral kong video, ay mga live. Merong, ano tawag dito? Merong walang, ano ba tawag doon? Merong walang ano si Sikoy, merong walang tawag doon. Ano ba tawag doon si Sikoy? Ano tawag din eh? Yung iba $2 lang yung may ano, $2 ba? 0.2 lang pala yung iba. Yung isa ko 0.44 yung isa, nakita ko. Yung iba wala, yung iba wala. Ma'am China, yung iba wala. Ano ba yun? Ba't ganun? Ba't ganun, Ma'am China? Malaki. Just cooking, malapit ka na magdan. I-replace natin si Archeta. Ay, kahit viral. Oo, si Sikoy Summer Mix. Naku, kung makikita mo lang. Sabi ko naman sa iyo eh. Oo, walang revenue, Ma'am China. Yung iba wala. Ewan ko, baka hindi pa nalalagyan. Pero yung isa ko, nakalagay siya, Ma'am China, 0.44 yung isa. Ayan, Jazz. Done watching na, Jazz. May ads ka pa rin sa huli, Jazz. Ayan. Teka, wait lang. Saan ba ako napunta, Jazz? Ito. Di ba ako nag-comment? O baka hindi pa lang din nalalagyan, Ma'am China. Ma'am Bless, good evening po. Thank you so much, Ma'am Bless. Ayan, yun sabi nila. Yun sabi nila. Ano yun si Sikoy? Ano yung sabi nila sa screencast? Wala talaga kasi yung iba, wala din. Oo, Ma'am China, wala talaga. Hindi lahat si Sikoy na hindi lahat si Sikoy na sa screencast, wala. Merong yung live ko, yung viral ko na 8.8 views. Yun yung 0.44. And Ate Myrna Grande, dito na po ako sa bahay mo, Ate Myrna. Meron naman siya 4.44. Hindi 0.44 pala. Wala talaga kasi yung iba wala din. Ayan, o di ba? Si Myrna, love you. Love you daw, Ate Myrna. Sabi ni Sisi Koy Summer Mix. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Ate Myrna Grande. Dito na ako, ate, sa iyong bahay. Ma'am China, ano yung binaba mo, Ma'am China? Sabi nila, hindi daw kasama sa community ni Lolo ang... Ay, ganun ba? Ano na lang mangyari doon sa mga live natin? Wala ba yon? Pero yung iba, tiningnan ko naman, mayroon naman, Ma'am China. Hindi lahat. Kaya daw maraming nademoni. Ganun ba? Eh di hindi na tayo mag-screencast nito. Sir DM. Mega love shout out, Sir DM. Ayan, Ate Myrna Grande, still playing po, Ate Myrna. Yung 17K views ko, nga, 17 din ang revenue. Ha? Wow, 17? Ma'am China? Sana all, Ma'am China?
Malaki? Ma'am China, di nga, totoo? Anong 17, Ma'am China? Di ko maget. Bubita talaga si Bicolana. Ate Merna, still playing po. 17 pesos. Ayun. Akala ko $17. Agoy. Laki nun, Ma'am China. Parang short video lang pala, o di ba? Mas maganda sana tong may ganito dahil nakakapag-live ka kahit na may ginagawa ka, di ba? O. Kaya lang, ligo muna ako. Sige lang, Ma'am China, puntahan ko na lang bahay mo, Ma'am China. Salamat. Ate Merna Grande, nasa suspense nga. Suspense nga. Ma'am China, tag dito, Ate Merna. Naka-play pa rin po ikaw, Ate Merna. Si Sikoy Jebinay, salamat si Sikoy. Sabay tayo maligo, Ma'am China. Ay, sana all sabay. Okay, Archita, thank you so much. Thank you for coming. Okay, I will visit to your channel later. Sis Manalisa, magandang gabi sa'yo dyan. Yan, puntahan na lang. Next na lang. Jazz, maraming salamat. Kahit naman yung mga live ko, Ma'am China, na hindi ako naka-screencast, meron din ang mga walang revenue, Ma'am China. Hindi lang ito na naka-screencast tayo. Ganon din yung mga live ko dun sa yung direct ako. Meron din mga walang revenue ba? Just Cooking, maraming salamat, Sisikoy. Sis Manalisa, next kita ha, Sis Manalisa ha, dahil isa lang ang aking gadget niya na pang play ba. Ayan. Kaya next ko lang kayo. Mag-upload lang mo ako ha. Salamat, Jazz. Okay lang, Jazz. Sisikoy, sige lang. Ayan, pag may palipad, malaki daw revenue, Ma'am Bicolana. Oo. Sis Gemini, pag talaga may nagpalipad, ayun, buhay ang revenue, pero pag wala, nga. Sisikoy Gemini, pag wala nagpalipad, nga. Ayan, sige lang, Ma'am Host. Ako medyo malaki yung pumasok sa akin dahil nagpalipad sa akin si Loving Sky na isang araw. Ayun, kaya medyo maganda yung pasok. Ayan. Pero pag walang palipad, nga. Ang live. Ay, nga ang revenue. Ate Merna, done watching na ikaw, Ate Merna Grande. Mag-comment lang ako, ate. Ayan, done watching po, Ate Merna. Okay, dito na ako sa'yo, Sis Manalis, kay Sis Gemini pala, tamsak muna ako sa'yo, Sis Gemini. Tamsakan ko muna teka muna. Ang hirap, di ko ma-search yung main channel mo, Sisikoy. Mamaya na nga ikaw, Sisikoy Gemini. Dito muna ako kay Sir Boy din ata, naka-live pa rin si Sir Boy. Ay, hindi na, ito na. Sir Boy, nandito ako sa bahay mo, Sir Boy. Playing ako dito sa one day ago mo, Sir Boy. Ayan, naka-play ka, Sir Boy. Naka-live si Madam Gemini. Oo, naka-live si Sis Gemini. Kanina pa yan. Nandun ako kanina. 1, 2, 3, 4. Ayan. Wala nga tao doon. Tapos, nagpunta ako kay Sis Peli. Nandun pala siya. Doon kami nagkita. Walang tao sa bahay niya. Sis Manalisa, next na kita dito kay Sir Boy, ha? Sis Manalisa, ha? Sis Koy Manalisa. Viral live niya.
Okay lang yan. Ayan, para yung watch hour naman niya is dumami. Kasi madalas naman yung live niya is ano tawag dito, konti lang ang tao kaya ayan naman natin si Sikoy Gemini na magkaroon ng maraming bisita. Para kahit papaano makabawi-bawi naman siya. Bilis mo ni pag ganyan. Oo, Sir Boy, totoo yan. Kasi nung di pa ako Sir Boy namuni ganyan ako, naranasan ko yan. Diyan ako mabilis namuni. Halos 50 a day ang pumapasok na WhatsApp ko nung kaya ang bilis. Marites to si Sir Boy. Waiting sa premiere mo, Madam China. Ayan. Ayan, marites ka raw, Sir Boy. Ayan, minarites mo kasi, Sir Boy, si Sisikoy Gemini. Okay lang yan, Sisikoy Gemini. Ayan, congrats kasi natuntun ka na ng Momo. Alagaan mo yan, Sisikoy Gemini, kasi yan ang magtataguyod sa iyong channel. Maging sa subscriber, ayan, pag natuntun ka ng Momo, Sisikoy Gemini, pag totoong Momo yan, ang subscriber mo kusang tataas yan kahit hindi ka makipagdikitan. Naliligo kami ni Ma'am China. Ayan. Iniwan niya ang live niya. Iniwan niya ang live niya. Parang ako rin si Sir Boy. Pag ako naka-live sa umaga, iniiwan ko yung live ko, nandun ako sa live ng iba. Bahala siya dyan. O, di ba? Pag nakatapos na ako mag-play, gumagala ako. Ayan. Okay lang yun kasi marami naman siyang tao kaya okay lang kahit iwanan niya yun. Alagaan mo yan, Sis Gemini, ha? Yung mga mumu mo kasi yan ang magtataguyod ng channel mo hanggang sa Mamonica. Tingnan mo si Madam Yunes. Oh, 'di ba? Hanggang ngayon, tingnan mo yung bahay niya, biglang laki. Oo nga po, Ma'am Bicolana, tumataas din subs ko. Oh, 'di ba? Yan ang mga totoong mumo. Sis Gemini, pag sinabing may mumo ka at lumaki ang subscriber mo, meaning totoong mumo yung nakatambay sa iyo. Pero pagka nagkaroon ka ng bisita na 100 plus at hindi counted yung views at walang subscriber na pumasok, may nag-ano lang nun sa'yo, may nagtambay lang nun sa'yo ng mga alam mo na yun. May naglagay lang nun sa'yo. Ayan, malapit na mag-done watching, Sir Boy. Next kita, Sis Manalisa. Okay, Sis Manalisa, nandito na ako sa iyong bahay. Sir Boy, done watching na ako, Sir Boy. Dito na ako kay Sisikoy Manalisa. Nawala internet ko, pastilan. Bakit Sisikoy? Ba't nawala? Sa akin nga, ikot-ikot. Di ko alam kung bakit. Malayo kasi. Oh. Nag-ikot-ikot man. Ayan mo, Sir Boy, kahit sa live lang ng nanginging magala kasi sa totoong buhay. Bahay lang din ako. O, bigla man nawala, no internet daw. Ayan mo na si Chris Summer Mix. Ayan, Sis Manalisa, dito ako sa bahay mo, Sis Manalisa. Teka nga muna. Naghang na naman yung aking cellphone. Forever young. Sige lang po, ayan. Hindi ko mapindot-pindot yung bahay ni Sis Manalisa, naghang yung cellphone ko. I wanna be, yan ang hinahanap kong bahay lang. O, di ba? Yung taong bahay lang. Nako, Sir Boy. Dito ako, Sis Manalisa, lakad lang. Nakarating din tayo, ayan. Sis Manalisa, playing ka na. Yan daw ang hinahanap ni Sir Boy, si Sikoy Gemini, yung taong bahay lang. Nakita mo na ba, Sir Boy, yung hinahanap po, Sir Boy? Tawa si Sikoy Summer Mix eh.
Sisi ko Gemini. You're welcome, Sisi ko Manalisa. Sis Gemini. Nakita na ni Sir Boy yung hinahanap niya, Sisi ko Gemini. Yan ang dream wife. Bahay lang. Laging hindi tayo mahuli kung mambababae tayo. Nako. Yun pala yun. Pustilan, Sir Boy. Oops. O di ba? Ang dami kong nagagawa habang ako'y naka-live. Yan, iiwanan ko si Mona Lisa ang iyong video dahil ako magsasalang ng merienda ko. Merienda talaga. Yan, naka-play ka lang, sis Mona Lisa, ha? Ibang trabaho naman yung gagawin ko muna. Aray ko, nasamid ako. Ayan, naka-play ka lang, sis Mona Lisa. Itong monitoring ko, bibit-bitin ko para habang may ginagawa kong iba, nakikita ko yung sino yung nandyan, o di ba? Tapos iwanan ko muna yung naka-play kong kay sis Mona Lisa. Ganun lang ang buhay, di ba? Habang ikaw habang yung aking lababo ay punong-puno ng hugas eh. Oy, baka naman meron diyan gusto mag-voluntary na hugasan yung mga plato ko. Nako, nakakaloka. Ang hirap ng ang hirap ng single wala kang kasama sa bahay. O, di ba? Okay lang yan. Mambabae, Ma'am Gemini, it's natural lang. Mahirap manlalaki asawa mo. Yan. Whitey pa more. Naku. Kaya nga si Queen Gemini whitey pa more talaga. Tama ka dyan. O, diba? Tingnan mo yung hugasin ko si Queen Gemini. Kung makikita mo pa lang, kung ito nakukuhanan pa lang, kung pwede pa lang to na parang video call, makikita nyo yung aking lababo ba? O, sino ba dyan relate dito? Sa isang damakmak na hugasin. Ayan, mamaya ko siya hugasan pagkatapos ko mag-asikaso ng mga gamit ko sa tahi. Kaya ko siya hugasan. Bago ako matulog, o di ba? Pwede naman, hindi naman umaangal yung hugasin eh. Ay, nako, nakakaloka. Sis Mona Lisa, salamat. Sir Boy, salamat, Sir Boy. Sis Gemini, thank you so much. O, di ba? Kala magawa tayo ng ibang gawain. Ng ibang gawain. Ikot-ikot. Mahina kasi signal dito sa gawin na ito eh. Yan, malapit ka na matapos, sis Annalisa. Iwanan ko muna dito saglit ito dahil mahina signal doon sa gawi doon. Siya, naglo-loading. Ayan, kung merong gusto mag-volunteer dito sa aking hugasin, ayan, wag mahihiyang magsabi. Wag mahihiyang magsabi. O ba, ikot-ikot. Ayan. Hindi, kaya nag-ikot-ikot yung aking si Gemini. Mahina yung signal doon sa gawi, doon sa may kalan ko. Dala-dala ko yung aking monitoring para nakikita ko kung sino pumapasok. O, di ba? Mahina yung signal, kaya bumalik ako dito sa dating pwesto ko. Sisi Koy Manalisa, malapit ka nang mag-done watching, Sisi Koy Manalisa. Okay. Mag-comment ako. Ay, parang meron na akong comment pala bago ko umalis, nag-comment na pala ako.
Yan, shouty sa ating mga nakatambay at 26 thumbs up. Maraming salamat. Ma'am Astrid, salamat Ma'am Astrid. Ayan, done watching ikaw, si Sikoy Manalisa. Tingnan natin kung may ads ka sa dulo. Sis Manalisa, mega love shout out from Ma'am Astrid Cooking Show. Grabe yung live ni Sis Munis. 8 hours ba yon? Ngayon maghapon. Ang haba. Kaya pala, ano na, 6 na, nakita ko naka-live pa. Wala akong ads. Ayan. Ayaw nga pala, Sis Manalisa Agoy. Wala ka nga pala. Ano ba yan? Oo nga pala, si Sikoy. Ito na. Kaya pala, okay. Sino ba yung sunod natin? Dana ako kay Sherboy. Ma'am Astrid, dito ulit ako sa bahay mo, Ma'am Astrid. Another play ako sa iyo, Ma'am Astrid. Tingnan ko kung naka-thumbs up na ako dito. Kung ito yung gamit ko. Ay, hindi pa. Ma'am Astrid, nandito ulit ako sa iyong premiere. Ayan, thumbs up ulit ako, Ma'am Astrid. Magpuso-puso na lang ako dito, Ma'am Astrid, sa iyong wala akong ads. Ayan, sabi ni Sis Manalisa. Ayan, another thumbs up ako, Ma'am Astrid, dito sa iyong upcoming. Daming, buti pa si Ma'am Astrid, daming upcoming, no? Sana all na lang talaga, Ma'am Astrid. Ganun ba yun? Umaapila ka pa ba? Hindi ka pa rin ba pinagbibigyan, Sis Manalisa? Ano ba yung pinaka-violation mo, Sisikoy Manalisa? Bakit nawalan ka ng, nawalan ka ng ads? Ano ba yung mo, Sisikoy, pinakang kasalanan? Ayan, Mama Red, nandito ako sa part 2. Seria in KB Brunei. Ayan, playing ka, Mama Red. Ayan, bukas ang umaga, try ko naman mag-live muna na direct bukas. Tingnan ko kung may kung may tatambay. Ayan, Mama Red, playing ka sa pangalawang play ko sa'yo. Ayan, nagpi-prepare lang ako ng aking hapunan. Ayan, pasensya na kayo. Kaya, hindi ko mabitbit yung cellphone ko at nawawala ng signal. Sisikoy, Loving Sky, mega love shout out Sisikoy. Salamat sa patamsak. Ate Myrna, maraming salamat po. At showing video. O, di ba? Yan ang sinasabi ko, di ba? Iba address na lagay, hindi nagkapareho. Saan? Sa mo? Sa apply mo? Sis Manalisa? Iba yung mo? Iba yung address mong nilagay? Magkaiba? Out na ako, Sisikoy, alis na kami. Sige, Sisikoy, Summer Mix. Ingat ikaw, Sisikoy, ha? Ingat ikaw. Thank you, Sisikoy.
Yes, ma'am host, bawal showing video. O di ba, sis Manalisa, yan ang sinasabi ko. Yung iba, pag nagpi-play sila ng video, yung tao dito, talagang pinapakita pa nila kahit may ads, kahit may... Ako hindi kasi talaga pag ako nagla-live ng direct, hindi ko siya pinapakita. Ay yung pinapahaging-hagingan ko lang ba, yung papakita ko ng bahagya, yun lang. Tapos alam ko kasi talaga bawal magpakita eh. Yung ipapakita mo na talagang Ma'am China, anong oras yung premiere mo, Ma'am China? Di ko pa nakita, Ma'am China. Wait lang, di pa ako nakapunta sa bahay mo, Ma'am China. Bisi-bisihan pa si host, Ma'am China. Nagugutom na kasi ako. Di ba ako naghapunan? Kaya nagayak ako ng kakainin ko ba? Ay, kakainin ko na basa ako. Agoy. Kaya nagluto muna tayo ng ating hapunan. Yan. (8:30), okay, Ma'am China. Ayan guys, malapit na premiere ni Ma'am China. Halos 3 minutes na lang. Ayan, pa-support naman kay Ma'am China guys ha. At gusto kong kape, ngunit walang mainit. Mag-init tayo. Okay. Mag-init tayong tubig. Gusto ko magkape. O di ba? Ako yung tipong Ayan, binilisan ko naligo dahil premiere na. Kaya nga, Ma'am China. Sige, Ma'am China, mapunta na lang ako kasi nag-ano lang ako ha. Ma'am China, magkain lang ako. Kaya nagugutom na talaga. Ayan guys, pa-support kay Ma'am China sa mga nandyan. Sa mga hindi busy dyan, guys. Sir John, maraming salamat, Sir John. Yes, Ma'am host, bawal showing video. O, diba, sis Manalisa? O, yun din ang sinasabi ko noon pa, matagal na ewan, pero ba, sis Manalisa, bakit yung iba? Marami ako nakikita na nag-play na pinapakita yung yung pag-play. Bakit hindi na bakit hindi napansin ni Lolo? Bakit naman yung sayo? Sa bagay kadalasan kasi yung live mo nung nakaraan, puro ganun si Sikoy Manalisa. Yung yung naka-front yung cellphone. Kahit kay kay tawag dito, kay Sisikoy Roy Story. Madalas ko nakikita dati na pag naka-live, naka-silent, nakatutok yung yung cellphone na naka-play. Dapat hindi ganun kasi talaga mapapalo tayo ni Lolo pagka ganun. Mapapagalitan talaga tayo kasi syempre nakikita nila yung na kaya pala may views yung dahil tawag dito. Play to play pala yung ginagawa Eka. Ayan, sa mga nandyan, di pa dyan just guys kumakain. Ayan, kain. Kumain na kayo kasi gabi na. O, di ba? Dahil nag-isa naman ako, ayan. Dahil nag-iisa naman tayo, kaya ayan, kung ano na lang. Okay, premiere na ni Ma'am China guys. Ayan, done watching na yata ako dito. Sino ba naka-play ko? Si Sis Manalisa yata yun. Napunta na ako kay Sir Boy. Ay, kay Mama Astrid. Nakapag-comment ba ako dito? Kay Mama Astrid. Hindi ko alam kung nakapag-comment ako. Tapos naglo-loading pa yung aking
Ay, nakapag-comment ako. Ma'am Astrid, dan watching ako sa iyong pangalawang play. Ay, magpunta muna tayo sa premiere ni Ma'am China. Ayan, ayan, ayan. Kain tayo guys. Sa mga hindi pa dyan kumakain. Shalalalala. Ayan. Oops. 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 Kain tayo guys. Sa mga hindi pa kumakain dyan. Tara na at tayo ay kumain. Oops. Yeah. Lapit ka dito. Cellphone. Okay. Kain tayo, kain. Lamig.
Yan, shout out. 14 million in the house. Thank you so much. Ay, sarap. $20 CH, mega love shout out. Thank you, Lord. Okay, Annie's Kitchen, mega love shout out. Please watch my video. Okay, I'm here in your house, Annie's Kitchen.
Okay, playing your video NS Kitchen. Ayan, 23 hours ago. Your video is playing now. NS Kitchen still playing your video. Sisikoy Maribik, salamat Sisikoy. Next kita dito kay NS Kitchen, Sisikoy. Okay, NS Kitchen still playing your video. Sisikoy Maribik, next kita dito kay NS Kitchen. Hindi pa tapos yung kanyang video, Sisikoy. Yeah. Sige lang, Sisikoy Maribik. Ako din, ang dami ng hugasin ko, tambak. Agoy. Okay, NS Kitchen, done watching tour video na NS Kitchen. Okay. Dito na ako sa iyo, Sisikoy Maribik. Para ako sisipunin ang ano nung lalamunan ko, para ba yung tuyong-tuyo, kahit tulog ka, nagigising ka. Sisikoy Maribik, hindi ba tumasakit yung ano? Yung tawag dito, yung sa kilay mo. Ay, aba, pinapanood ko, ako ang nasasaktan eh. Parang ang sakit-sakit ba? Teka, hanap ako ng ano.
Masakit. Kaya nga, sis Maribik, naku po, agoy ako, di ako magpaganon, di ko kaya yun. Maiiyak na ako doon. Dito, ay, Sisi Koy Maribik, dito na ako sa iyong pasyal naman kami ni Lola. Ayan. Playing ka na, Sisi Koy. 7 minutes and 34 seconds. Ayan. Malakas pa pala yung alaga mo, Sisi Koy Maribik, ano? Malakas pa siya. First time ko, nag-try lang, masakit lang, sinulit gamit. Agoy! Hello po sa lahat ng subscriber ng Bicolana Vlog. Mabuhay. Sir Jason, good evening, Miguel Love, shout out. Thank you for coming, Sir Jason. Salamat sa pagsilip ulit. Thank you so much. Malakas pa rin pala to si Koy Maribik, ano? 96 years old na siya. Malakas pa talaga. Samantalang yung biyanan ko, 86 lang. Halos nahirapan na siya maglakad. Abutin pa to na 100 years si Koy Maribik. Baka pag 100 years nito, malakas pa rin siya. Sis Bicolana, hello. Ayan, si Samber. Samber, may love shout out. Thank you so much. Thank you for coming, Samber. Ayan, thank you for coming. Ayan, still playing ka dito si Koy Maribik Ubian. Habang may ibang tinatrabaho ako si Koy ayan, ay habang naka-live tayo, may iba tayong ginagawa na trabaho para tayo ay makayari. Mga gawain na hindi natin nagagawa. Ayan, agoy, para nakasimpaan niya na namamanas na. Ah? Ano ba ito? May uniform pala ito na ano. Nga na. Aray. Oh. Kaya lang mga walang butones yata. Oo nga, walang butones. Hindi siya buo. Walang butones. Sis Marvi Cubian, still playing si Koy Marvi Cubian. Sir Jason, maraming salamat ah. Agoy, parang ano ba sabi? Premiere, ano ba to? Premiere tonight. Summer. Okay. Yan, replace naman natin. Tapos na si Ma'am China. Still playing kasi si Koy Maribik. Tayo mag-ano ng ating pangsapin. Still playing ka lang si Koy Maribik Cubian. Nadighay ako sa kinain ko. Nalasahan ko pa rin yung dighay ko. Sabi ko lang, support nyo lang tong endorse ko na vlogger. Salamat sis Maribik Family TV. Thank you Sisi Koy. Shout out sa'yo dyan Sisi Koy Maribik Family TV. Nag-end ka ba Sisi Koy? Go mo lang yan. Go mo lang yung live mo. Hayaan mo lang na hayaan mo lang yan dyan siya na mag-play. Para makumpleto mo na yung watch hour mo, Sisi Koy.
Still playing pa rin si Kuya Marvic Cubian, ha? Hirap naman itong gupitin. Ayan. Ang daming mga pasikot-sikot. Siya. Ayan, ibaba natin ang dapat ibaba. Sana makapasyal ka dito sa Mindanao, ma'am. Punta tayo sa San Rafael Cave at ang pinakamahabang tulay sa Mindoro, ang sa bridge, ma'am. Okay lang po, Sir Jason. Ayan nyo po, pag tayo may budget, madali lang po yan. Ayan. Malay nyo po, makapasyal po ako dyan. Ayan. At mamit ko rin po kayo. Maraming salamat po, Sir Jason. Thank you so much. Sa ngayon wala pa tayong sapat na budget para tayo ay makarating sa ibang lugar. Chang Ami, mag-love shout out Chang Ami. Thank you for coming Chang Ami, ha. Malapit ka nang mag-done watching si Kuya Marvic Cubian. Malapit nang matapos ang iyong bahay. Ayan, busy pa rin tayo ngayon. Tayo ay nagtatabas. Tatabas ng tela. Nagugulat ako dun sa tunog ng aking Ayan. Mag-comment na ako. Pang 29 thumbs up ako dito, si Kuya Marvic. Salamat, Sir Jason. Anong ulam, Sir Jason? Thank you so much. Ayan, sis Marvic Cubian. Ayan, patapos ka na si Kuya. Konti-konti na lang. Ayan, tingnan natin kung may ads ka sa dulo, si Kuya Marvic. Ay, wala nang ad sa dulo si Koy. Okay. Chang Ami, nandyan ka pa ba, Chang Ami? Mamaya, try ko nga mag-live ng ano tawag dito, direct mamaya. Hindi naka-screencast. Mamaya, kung may papasok pa. Mamayang hating gabi si Kuya Marvic. Try ko nga Try ko nga mag-live ng direct mamaya. Mag-end ako maya-maya tapos ila-live ko mamaya ng kung meron papasok. Tingnan natin kung may papasok. Magla-live tayo ng direct. Puro bati ako, ma'am. Sila pala ako naka-live. Sorry po. Ano daw? Di pala ako naka-live. Sorry po. Ano daw? Timirna, salamat po, Timirna. Ayan. Ayan, kanino ba sino ba yung naka-play ko na dito? Ay, sino pa ba hindi natin napuntahan dito? Nine.
Chang Ami, nandiyan ka pa ba, Chang Ami? Yan, shouty sa mga nandyan. Thank you so much sa mga nagtamsak sa atin. 32 tamsak. Ayan. Sige, Sir Jason, salamat. Ano ba ulam? Thank you po sa pag-alok sa pagkain. Ayan, ano po ang ulam nyo? Maga yata ako inaantok ngayon ha. Yan, maya-maya. Ma'am China. Salamat, Ma'am China. Sabi ko, Ma'am China, mamaya mag-try ako nga. Mamayang gabi mag-try. Ay, mamayang hating gabi mag-try ako mag-direct live kung may papasok. Ay, nako. Para na tayong makakuha lang ng views. Oh my goodness. Ipon po habang nanonood ng live mo. Wow, sarap naman yan. Salamat Sir Jason ha. Thank you so much sa pag-alok sa Ayan, si Kuya Marivic, dana ako sa iyong bahay. Ma'am China, salamat Ma'am China. Ayan, makakuha lang tayo ng views para na tayong pag hindi tayo nagtiyaga, di tayo makakasweldo si Kuya Marivic. Pag walang nagpalipad, wala. Ayan, shout out. 18 million in the house. 14 na lang pala. Shout out sa mga nandyan pa. Thank you so much. Ayan, busy tayo dito sa ating gawain. Habang busy tayo, magla-live. Salamat si Kuya Marivic. Malapit na yan. Anong oras na ba? Oras ba ako nag-start? Hindi ko na natandaan. Malayo sa akin yung aking naka-live. Timirna, salamat po Timirna. Yan, nakagaling na rin ako sa bahay mo, te. Nakabisita na rin ako dun, te. Kaya maraming salamat po sa inyong mga suporta dyan. Sa inyong mga pagtambay dyan. Thank you. Si Wandering Lola. Tama ba? Lola. Wandering Lola. Yan, big love shout out. Wandering Lola. Thank you for coming. Mamirna, big love shout out from Sis Marivic Cubian. Salamat po, Ate Mirna. Second account ko ito. Ayan. Pababa na lang po ng main channel nyo po. Wandering Lola. Ayan. Pababa na lang po ma'am ng iyong main channel. Ano po ba main channel nyo ma'am? Naka-LS din ang main ko. Ano po ang main channel nyo po? Madam Yunes, salamat Madam Yunes.
Ay, okay. Nandito ako sa iyong Madam Wandering Lola, nandito ako sa iyong main channel. Magtamsak ako dito. Ayan, dala ko ang ninja ko. Silin support tamsak. Tusok po. Maraming salamat. Si Silin, thank you. Ayan, nandito ako sa iyong live. Ma'am, Wandering Lola. Ayan. Dala-dala ko yung aking ninja, ma'am. Ayan. Nagtamsak ako dito sa live mo, sis, Wandering. Tama ba? Nabubulol ako. Wandering Lola. Ayan, nandito ako sa iyong live. Ayan. Dala ko ang ninja ko dahil naka-live din yung aking main channel. Ayan. Tamsak dan ako dito, sis. Salamat. Ayan. Congrats. Laki na ng bahay mo, sis, Wandering Lola. Bigyan ko ng jacket yung mo. Yung iyong wait lang. Bigyan natin ng moderator yung iyong ninja. Salamat, sis Wandering, sa pagsilip sa aking live. Si Celine, salamat, si Celine. Thank you. Ayan, support to each other lang tayo. Yan, marami talagang gumagamit ngayon ng screencast, o di ba? Yan. You're welcome, sis Wandering Lola. Sis Mines, salamat. Ayan, nandito ako sa live mo. Ayan, nakapag-kaway-kaway na ako dito. Oo, marami nang gumagamit nito. Kaya lang sabi nila, marami daw nadidemoni dito, agoy. Lago tayo, Madam Yunes. Totoo ba yun, Madam Yunes? Marami daw na nadidemonetize dito sa screencast na to, Madam Yunes. Ako, agoy. Madam Yunes. Patay tayo dito, Madam Yunes. Ayan. Pag paulit-ulit na video, ayan. Yung iba, may nakikita akong iba na ako kasi, ang ginagawa ko, hindi iisang pwesto ang kinukuhanan ko, iba-ibang area ba? O, di ba okay lang yun, Sis Munes? Di ba? Puro sasakyan nga lang siya, pero iba-ibang area ang pinupuntahan ko, hindi siya sa iisang lugar lang. Basta di siya yung nagamit na. Oo, kasi ako, ang ginagawa ko, Madam Yunes, halimbawa, nagamit ko na siya ngayon, delete ko na yun, di-delete ko na yun. Pagka ganun, dinidelete ko na siya. Tapos kuha ako ng panibago, yun. Sisikoy Marivic, salamat Sisikoy. Salamat sis Wandering sa iyong pa-jacket sa akin. Ayan, maraming salamat sa pag-jacket sa aking ninja. Ayan, sa akin ulit-ulit pero pinuputol ko. Hindi kaya madidetect, Ma'am China, yon kung kasi siyempre yung iisa yung niya, iisa yung tawag doon. Iisa yung thanks sa pagdalaw sa main ko. Ayan. Thank you din, Miss Wandering Lola. Yan, nandito pa rin ako sa iyong live din, nakatambay din. Nakatambay pa rin din ako. Yan, maya-maya ako mag-out dito sa iyong live. Kaya ako ginagawa ko, hindi talaga ako nagtiyaga ako talaga araw-araw. Ang ginagawa ko, sa umaga, aakyat ako sa taas, kukuha muna ako bago ako mag-live, kukuha na ako ng panibago. Sabi nga ni, hindi ko lang alam, host. Ayan. Ako wala ng video. Madam Yunes, alam mo ba kung bakit ako maraming, di ako nawawala? Malapit kami sa highway kasi. Ang ginagawa ko, sabi nga sa akin, Madam Yunes ni Lexus TV, baka daw maabot ko raw yung kabilang bayan, sa kauusad ko, kakukuha ng video. Okay lang yun, sabi ko, bakit ba? Wala namang masama. Yun nga kako na hindi ka kukuha ng video, nagagala ka, yung pa kaya na mangunguha ka ng video ba? O, di ba? Sana all malapit.
Oo, malapit kami sa highway, Madam Eunice. Lalakarin mo lang. Lakad lang papunta sa taas. Nandun ka na sa highway, kaya pwede ako magkuha ng, sa umaga, ang ginagawa ko, bago ako mag-live, pagising ko ng 5:30, akyat na ako sa taas. Ayun, mangunguha na ako noon. Bago ako magsusupport sa mga nagla-live. Malayo eh. Yun lang. Yan. Bago ako, pagbalik ko noon dito, galing doon sa highway, nakakuha na ako ng video, saka ako aakyat sa mga naka-live. O, tapos sa gabi naman, kagaya yung ginagamit ko ngayon sa gabi, kanina, 5 p.m., umakyat na ako doon. Ayan. Naganap na naman ako ng area na hindi ko pa nakukuhanan ng ng video, yung mga lugar na hindi ko pa nakukuhanan. Yung ganung ginagawa ko, yung sabi nga ni Lexus, baka daw makaabot ako sa kabilang bayan. Okay lang yun, di ba? Sana all na lang talaga. Ay, nako, nakakaloka. Di ba? Magka-views lang tayo, Madam Eunice. Para na tayong engot-engot, kung saan nakakarating, magka-views lang. O, di ba? Siyempre, maghanap tayo kung saan tayo mababiral ba. Mapaamo lang natin yung mga mumo, ayos na. Alam mo naman yung mga mumo, mahirap din arugain yan. Pag yan napabayaan mo, lalayasan ka rin yan. Kaya kung ano yung hilig nila, ibigay. Sis Marivic, salamat Sis Marivic. Sisikoy Marivic, thank you so much. O di ba, Madam Eunice? Kung ano yung hilig nila ipaatag dito, huwag natin ipagdamot muna kasi pag yan, pinagdamot mo, mawawala yan. Maglalayasan niyang mga yan. Ito, may butos na to, kaya lang wala siyang butones. O, di ba? Yan, ma'am, dito sa Mindoro, walang mumo, pero daming damuong. Anong damuong? Akala ko na. Anong damuong, Sir Jason? Ano yung damuong? Ano yung damuong, Sir Jason? Mumo? Ano ba yung damuong? Ano ba yung damuong, Madam Eunice? Ewan. Yung tinatawag na mangyan, ma'am, pero sila ang pambansang katutubo natin. Ah, ganun ba yun? Akala ko kung ano yung kahapon nag-live ako, Madam Eunice. Alam mo bang iniwan ko lang dito, umalis ako kaya ang tagal nung live ko kahapon, 5 hours. May inayos ako, may nilakad ako sa kabilang bahay, doon sa sa isang bahay, sa San Ildefonso. Nasa San Miguel kami. Isang bayan ang pagitan. Doon ako nakarating. Yung live ko, iniwan ko mag-isa dito sa bahay. O, di ba? Pagbalik ko, naka-live pa rin. Nutusan ko lang si Sisikoy Labings kay kahapon. Sabi ko, punta mo yung live ko, Sisikoy. Mag-comment ka doon, sabihin mo na wala ako. Nag-utos pa.
Kaya, pagdating ko, Madam Eunice, umalis ako dito sa amin, pag kaka-start ko pa lang kasi nung live ko, tumawag yung kapatid ko, may emergency nangyari, kaya di ko pwedeng i-end eh. Tapos pag sabi ko, iwan ko na lang. Nakabalik ako, magwa 1 PM na yata yun. O di, ang tagal nung live ko. Nako. Pero ako, ma'am, puro Bisaya. Kanina, mahaba yung live mo kanina, Sis Munis, halos 8 hours ba yon? Bakit yung sa akin, Madam Yunis, yung ibang live ko, walang revenue? Walang tulis. Wala siyang revenue. Ewan ho, hindi ko alam. Ayan, sis Gemini, good evening ulit. Tapos ka na sa live mo, sis Gemini. Ilan lang naging, natin? Ilan lang naging tawag dito? Naging views natin, sis Gemini. Marami kang mumo kanina. Di na din ako nakadalaw sa'yo. Agoy, puro na pala ito mga ganito. Balik. Ma'am Gemini, Miguel, shout out from Madam Yunes. 40 watts. O, dami. Ayan, okay na yun, si Kuya Gemini. Malaki na yun. Ilan yung naging views mo sa 40 watts mo na yun? Ay, 40 watts hour mo na yun. Ilan yung views, naging views mo? Malaki na yun, si Kuya Gemini. Aba, hindi na yun. Hindi na biro yun. Kunti lang man views. Okay lang yun, pero malaki yung watch hour mo. O, diba? Kaya malaking bagay yung may mumo kasi, ayan, congrats ma'am kasi ikaw ang pinaka sipag na bati sa mga vlogger. Ayan. Walang ano man, Sir Jason. Salamat din sa support, Sir Jason, ha. Opo, yun, pinakamalaki ko na watch hour. Diba si Kuya Gemini? Laban lang si Kuya Gemini. Natuntun ka na ng Momo si Kuya Gemini, tuloy-tuloy na yan. Madali kang mamumuni dyan pag natuntun na kayo ng ano. Tapos yung inyong subscriber pa, kusang kusang lalaki kahit hindi kayo makipagdikitan. Ganon pag natuntun kayo ng Momo. Kaya congratulations si Koy. Alagaan mo yan sis Gemini. Hanggat may tao, ang gawin mo si Kuya Gemini, hanggat may tambay pa sa iyong live, huwag ka mag-end, dayaan mo lang sila dyan. Kasi pag nag-end ka, baka mag-alisan. Yan. Bakit konti ang views, Ma'am Bicolana? Magkano ba? Ay, magkano tuloy? Ilan lang ba naging views mo? Sa mo kanina? Push lang po, wag kang lumapit sa Momo. Sawang, yan ang twin dito sa amin, ang Momo. Aswang. Nako, ano ba itong bugbog na to? Oh my goodness. Ang pangit. Sir Jason Shouty from Sis Gemini. Yan, shout out daw, Sir Jason. Sabi ni Sis Gemini. Yan, ayan, ayan.
Ilan na yung WH mo si Kuya Gemini? Malaki na ba? Bagay nag-stop ka kasi ng pag-live nung nakaraan eh. Matagal kang nawala sa YT.
Shining in the sun. Si Kuya Gemini, ay malapit na ako mag 2 hours. Mag 2 hours lang ako ngayon. Kasi meron akong ano mamaya. Meron akong balak mamaya. Yan. Ay, tingnan ko nga kung saktong 2 hours na tayo. Aray ko. Uy, malapit na. 7 minutes. Sis Marivic, salamat Sis Marivic. Para makapag-support tayo sa iba. Malapit na tayo mag 2 hours. 7 minutes to go. Ayan. Mag 2 hours lang tayo ngayon. Ito naman wala naman tayong gaanong bisita na ngayon. Nagtulugan na. Ya, agoy. Sakit ng balakang ko. Yan, salamat sa mga nandyan pa. Thank you so much. Ayan. Ayan, magpasalamat na tayo sa mga naging bisita natin. Ayan, thank you very much. Sis Marivic, Madam Eunice, thank you so much. Kay Ma'am Astrid, maraming salamat Ma'am Astrid sa pagtambay. Sis Gemini, thank you so much Sis Gemini. Sir Jason, maraming salamat Sir Jason sa walang sawang pagsuporta sa aking live sa tuwing gabi. Ayan, maraming salamat ay kay ano ba tawag dito? Kay Ma'am Wandering Lola, thank you so much. At kay Sisikoy Marvic, kay Sisikoy Summer Mix, salamat. Thank you. Ma'am China, thank you so much Ma'am China. Kay Sis Loving Sky, thank you so much Loving Sky. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat. Yung mga hindi ko man guys nabanggit, ayan. Salamat sa inyo lahat dyan. Sa mga hindi ko nabanggit guys, maraming salamat. Mag-end na tayo. Ayan, shouty sa 7 million na in the house pang nandyan. Ayan. Thank you so much guys sa loving in support kay host. Sa walang sawa na pagsuporta sa aking live. Thank you. Sisikoy Marivic, salamat Sisikoy Marivic. Ayan, maraming salamat guys. Thank you so much. Bye-bye everyone. Thank you very much. Bye-bye. See you tomorrow.